kumukulo na. Paluto na siya at may sangkap na yan. Nilagyan ko na siya ng mga sangkap. Ayan, good morning mga kaparing Jason. At magluluto ako ng isda sa Labuan. At araw ng Martes ngayon yung araw na punta kami ni amin ng Maynila. Yan. Ito, binigay ito sa akin itong isda na ito ng kaibigan ko, mga barkada. Napakalaking isda nito. Dapat lulutuin namin ito nung graduation ko, kaso nagabihan at di na nakapag-celebrate yung barkada dito. Kaya nasa rip ito nakalagay. Napakalaki ito. Nasa rip. Kaso yung rip, papatayin ko na kasi babunutin ko na yung saksak. Patayin muna natin yung rip para makatipid ng kuryente. Wala naman laman na yun. Masok doon, subos na rin. Yung alak nandun. Kasi ito naman, mamaya lulutuin ko. Babaunin namin. At ito yung sangkap ng isda. Bawang, luya, kamatis, sibuyas. At syempre doon tayo sa dirty kitchen magluluto para maka-minus tayo kasi napakamahal ngayon ng gasol. Nasunod mo yung mantika. Nagdatong nga ako doon. At nakapag kami, tumawag na kami doon sa Super Lines. Wala talagang bakante kaya kagad ako nagre-ready kasi punta kami namin ng Nabua. Doon kami sasakay. Pinakuluan ko muna yung yung kawali kasi stock to eh. Ito yung kawali na pang dirty kitchen namin. Iba naman yung kawali na ginagamit ko sa loob. Ayan, siya mantika. Mantika. Sa dirty kitchen magluto para makatipid ang gasol. Dami naman pang gatong ko. At sabay-sabay na yan, sangkot siya. Sarap yan. Nandurog na yung kamatis. Lagay ko na itong isda. Sabay na siya. Hindi naman ito madudurog. At luwag-luwagin yan, di siya matudurog. Patis para malasa.
kumukulo-kulo na at dumapit na yun yung patis dyan sa laman ng isda. Tapos isa ng kotse kung muna ng patis saka yung kamatis. Lagyan ko na ng sabaw, tubig. Yan na. Yan, may tubig na. Hintayin ko na lang kumulo, tapos ilalagay ko yung itlog ng isda. Tawagin sa amin piga. Ayan, at kumukulo-kulo na. Ilagay ko na tong itlog ng isda. Bala ko sana niya ilagay sa ano, ilagay sa gulay na ampalaya. Yan. Ilagay ko sa ampalaya. Kaso alis kami kasi sira. Yan na lang. Sabaw pa lang, talagang nakakatakam. Yung magpapaasim dyan yung kamatis. Kumukulo na. Paluto na siya at may sangkap na yan. Nilagyan ko na siya ng mga sangkap. Labo ng ano, labo ng sabaw. At yung butog niya, yung butog ng isda, sinasama ko yan kasi napakasarap niyan pag kinain. Yan yung butog, yung pinakang lobo sa isda. Yung iba din sinasama. At napakarami nito. Yung nagbigay sa akin ng isda, bibigyan ko. Tapos yung iba nito, dadalhin ko na sa bahay kila papa, kasi masisira lang naman to pag di ko ito pamigay. Tinatanghalian namin, tapos pakakain, ligo, punta na kami ng Labuan. Goods na. Ayan na. Luto na. Sandukin na yun. At ilalabas ko itong kawali. Luto na. Tikman mo nga. Ayos na. Yan, nakaluto na ako. At dyan na lang magluluto sa loob ng kaunting karning adobo. Babaunin namin. Itong apoy, tanggalin ko. Kasi alis kami, baka magkaroon ng sunog. Yan, itong adobo naman. Adobo naman yung lulutuin ko. Baon namin. Tapos nagpapakulo na ako ng itlog din sa labas. Hindi sa gatong. At sila kumakain na. Kumakain sila, nakakain na nga si Ami. Nabigyan ko na rin yung nagbigay sa akin. Natigan ko na yung itlog. Itlog. Sarap nito. Itlog.
Tingnan ko itong ano, nilalayak na itlog. Hirap kasi, bibili pa tayo. Magkano yung itlog sa biyahe? 20 isang peraso. Napakaginto. Kaya puro baon lang. Ang kain? Ayan na. Yung butog. Yung double isda. Ang kapatid ko. Papadalo ko sa yung ibang ulam. Masasyaran na lang na si Papa. Ayan. At nakaprepare na kami. Nakaligo na ako. Nakaligo na. At ito na yung mga gamit namin na dala. At yung baon, nandito na. Baon namin ulam. Kanin. Yan na. Yung itlog nandyan na rin. At yung may bibili ma. Yung U-box ilalagay ko sa kwarto, ilalak. At ito, alkansya ko. Alkansya namin to ni Ami. Tagbi 20 at saka yung mga na kukuha namin sa wifi, tinatago namin. Kasi may bibilhin kami nito ni Ami. Pag di namin ito magalaw, sa December namin balak yun na kutkutin. Pag di namin yan na gastos. Pag di ako kapusin ng budget. Yan. Kasi may bibilin kami ito na gusto namin mabili na ano. Magagamit ko sa pagbablog. Bibili ko siya ng motor. Pangarap namin na Honda EDV kung sakali. Dami na yan. Pagpindi. Bigat na ito. May mga papel na to. Pero itong mga papel na to sa wifi ito. Pag may nagpapapalit kasi, pinapapalit ko sila. May 1,000 na, may kasi may mga ano, papel. Ito 1,000 ito, 1,000. 1,000 rin to. Itatago ko dito sa top box na bigay sa akin. Kasi may padlock to eh. May susi yung top box. Bigat na nga. Yan lang siya. Importante ito sa amin. Mahilig kami mag-ipon ni Ami. Kung sakali makaipon ako ng maparami namin yan, pag may magbenta kung ano yung ibenta sa amin, ano ba lupa, pwede namin gastusin yan. Alkansya lang namin yan. Mahilig kami mag-alkansya. Pero pag wala, may bibilin kami ito na ano. Gusto namin bilhin. Asan susi ng motor na? Ilalak ko to. Tapos yung motor, iiwanan ko dun sa bahay. Sa kapatid ko. Ma! Nandun ako sa motor. Kita mo yung ano? Susi ko. Nak, nakita mo na? Susi ko. Tingnan mo nga dun sa motor. Baka dun sa motor. Nak, dali na. Alauna na. Yung natas yung motor, nakalagay. Ay, mag-aaras ko sa kapla. Time check natin. 1:57. May lock kasi yan. Tapos ilalagay ko dyan sa loob ng kwarto. Tapos yung kwarto ilalak naman namin.
Ito naman ipon na to. Itong ipon namin na to. Lahat ng tagbibinti na nabibinta namin pag umaga hanggang gabi. Pag sarado namin, kinukuha ko. Dati nga yung alkansya lang namin ni Ami. Yung mga lahat ng tagsasampo. Naipon namin yun. Nakabili kami ng bilyaran. Kasi gusto namin magkaroon ng bilyaran. Ito naman, tagbibinti. Yan lang siya. Ito na sa loob ng kwarto. Ito. Ay, napapunta na kami sa bahay para hatid yung mga bata. Tapos, pag punta namin sa bahay, diretso na kami niyan ng nabuwa kasi dito wala kami sasakyan dito. Puro puno yung booking. Walang bakante. Kaya magnanabuha kami, hindi pa namin sigurado kung makasakay kami. Ayan po, hanggang dito na lang vlog na to. At maraming salamat sa mga viewers, mga sponsor, sa viewers at sa mga anonymous. Lalo na po sa anonymous na sponsor ko. Ayan po, bye bye, love you. Yan kayo palagi. Yan, muha.